Ang dami ng tao. Lakad-lakad tayo. Ayan. Dahil holiday. Hi, Jo. Week-long celebration daw ng birthday niya. Maglalakad kami. Ayan. Ay, Net. Hindi ka na naman namin friend, kaya di mo na makikita. Friend kayo? Hindi. Hindi ko siya in-add. Eh, sabi niya, wag kong i-post yung mga, lumalabas minsan sa memory, di ba, yung mga pictures natin. No? Pwede naman siya na i-restricted lang siya, diba? Kahit hindi mo siya friend. Eh, nagpapa-add yung isa. Yung ano niya? Sabi ko, anong gagawin natin? Hindi naman pwedeng lahat na lang ng post ko, gagawin ko yung i-customize ko. At saka, hindi ko ina-add. Sorry, chisnisan na to. Siyempre, pag tinanong ako, magsisinungaling pa ako. Ang ganda dito, guys. Ang ganda na, gloomy lang siya, pero ang ganda ng view. Ang ganda ng ambience. So, daming tao. So, fresh na kami. Diyan kami kumain kagabi, sa taas ng burol. Ang ganda-ganda. Tingnan mo maaga, pero mano na. So, ngayon ko lang nalaman, guys, na yan pala, iba siya. Marina pala to. Tapos sa kabila yung ano. Yan lang talaga pinunta natin. Oo, isang tubig. Kaintayin natin na sa taxi na pinayin. I see. Good morning. So, ayan, magre-refill kami ng tubig. Ang ganda dito, guys, kasi hindi mo na kailangan bumili ng ano, ng tubig. So, iwas tayo sa bottle. Dapat ginanyan ko kanina, mainit. Oo, yung unang lagay ko mainit. Oh, mainit pa siya. Oo, 2 bote ata yun kanina, mainit. Ang ganda. Good morning, happy Easter Sunday. Ayan. Naghihintay lang kami ng mga kasama namin para 10 o'clock, alis na kami. Nandayo pa. Wala pa. Good morning, Philippines! Nandito kami sa Hong Kong Yacht Club. Ito ang marina. Tignan natin. Pakita natin yung ano. Ayan. Hinihintay namin yung iba naming kasama na magsisailing. So, wow, ang ganda pala dyan. Kaso di basta pwedeng makapasok. Ayan. Daming boats. Okay. Now we just went to get some water. Thank you. We're going back. Oh, thank you. Ayaw nila kasi wala kaming mask. Stricto sila dito. Hinintay lang kasi namin yung mga ano, mga kasama namin. Dito lang tayo. Oo. Stricto sila. Hindi kami nag-mask kasi dito lang kami, malapit lang kami sa ano, sa boat. Buti hindi kami hinuli, no? Mabait naman 'yun. Mabait pa din siya kasi hindi niya tayo hinuli. Pero ang dami naman dito, Tingnan mo yung mga wala ding ano. Siyempre, trabaho lang nila 'yun. So, dito lang muna kami. Ayan. Oo. Hintayin namin yung mga ibang kasama na magsisailing. Ayan, daming sailing boat, Bakit kaya gustong-gusto nila, ang sailing boat? Yan, daming yate. Gloomy siya. So, dito lang kami para, kunwari, amin tong sasakyan. Hindi ko na lang papakita yung plate number. Kanya nga to. Kanya nga yan. Ito yung sinakyan namin kagabi. Pumuntang mag-grocery. Hello? Hilo daw siya. Hilong-hilo na. Yung birthday girl. Ano na, ano? Okay ka po? Tali special na 40 na siya. So, week-long celebration daw. Hi, sinong nanonood? Hi sa'yo, good morning. Daming isda sa tubig. Ang daming isda dito. Minsan yung mga isda nagtatalunan sa dagat. Maganda. Ayan. Sinong gustong makakita ng yate na magaganda? Ayan.
Parang dyan, hilera ng mga yate. Dito, sailing boats. Ayan. Ayan. Puro sailing boat dito, no? Sa kabila. Oh, puro sila may ganyan. Baka mag-set daw kami ng ano kasi mahangin. Pwedeng mag-set ng sail. Ayan. Malapit na? Hindi pa sila makahanap ng taxi. Hindi sila makahanap ng taxi. Pero ang aga naming nakapag-ready. Kaya, ayan. Ganda-ganda. Ayan. Mamaya ulit po para hindi maubos yung aking battery. Bye-bye.